7 million people will have shout out. Thank you so much. 9 million people. Opo. Opo. Opo, opo. Two million people shout out.
Alex Gustin, thank you so much. Madam Lynn Italy, thank you so much. Thank you, Dam. Million people, shout out. Magluluto kayo ng ipon. Infinity. Dalawang thumbs up. Thank you so much. Sir Marlon, mega love shoutout and thank you po. Wait lang po. Diyan kita. Nanonood kasi ako ng ng balita habang nagla-live. Ayan po. Magbaba kayo ng bahay, sir. Habang nagla-live kasi ako, iniiwanan ko lang po dito. Ayan na po, may na kayo, may na po kayo, may jacket na po kayo. Ay, gandang hapon po. Dito pa lang, 12:41 PM. Wait lang po kasi prepare pa ako. 7 million people nandyan. Mega love shout out and thank you so much po. Mag-hi naman kayo para makilala natin kung sino nandyan. Ganito lang ako, Sir Marlon. Hayaan ko lang sino lang gusto pumasok. Mamaya po, bisitahin dito sa live niyo.
si Ma'am Lynn Italy. Nagda-live po yan. Maraming bisita yan doon. Ang nagda-live siya. Dikitan mo po yan. Tapos nag-play din siya yan ng ano na pages. Nagkantaan niya sa ano niya sa live niya. Pwede mo pong bisitahin niya si Ma'am Lynn. Thank you so much, Marlon. Yan, 4 million na nandiyan. Sige lang, kampay ka dyan, Tanya, ha? Wait lang, Sir Marlon, na hindi ko nababasa. Ayan. Thank you, Sir Marlon. Tanya, balikan mo yun, Sir Marlon, na. Sir Marlon, ipipin ko po ito yung ano mo, yung, yan, yung bahay mo para madikitan ka nila. Ito yung isang account ko, Sir Marlon. Sa akin pa rin to. Sa akin yan si Tanya. Sa akin din itong isa si Travelers in Kuwait. Dikitan mo to, Sir Marlon, para mabigyan kita mamaya ng ano, ng ayuda. Dikitan mo to si Tanya at saka si Ilongga Traveler. Sa akin din yan. Yan yung dalawa kong ipapamonetize ko na rin, pero kulang pa WH. Ibigyan kita mamaya, Sir Marlon, ng ano, saging. Hindi ako makaano ngayon kasi nakatambay yung dalawang phone. Tapos, nagluluto pa ako.
God. Sir Marlon, thank you so much po. Pag nag-live ka mamaya, Sir Marlon, tambayan kita. Madami dumadaan dito, Sir Marlon. Hindi sila nag-chat. Ayan. Thank you, Sir Marlon. Dumadaan lang sila. Ayaw nila mag-chat. Ano po, yung ano ngayon, hipon, iluluto ko po. Hipon. Ilalagay sa taas ng kanin mamaya. Dami. Bisita ko yan mamaya sa bahay mo, Sir Marlon, itong dalawa. Mamaya lang kasi hindi pa ako makaano ng phone. Salita lang muna ako ngayon kasi busy online. Seven million people. Six million people. Dito siya makasagot kay Marcoleta. Na-shock mo kasi, Sir Marcoleta.
4 million people. Five million people, thank you. People.